makita. Ang katipunan ng mga anak ng bayan, ang mga Pilipino, upang isilang sa maliwanag bilang iisang bayan. Sa unang pagkakataon, may sariling hukbo at gobyerno sa isang digmaan ng kalayaan na lumaganap sa 3 rehiyon ng kapuluan: Luzon, Visayas at Mindanao, na kinakatawan itong 3 bituin. Ang tagsulok ay para sa 3 demokratikong adhikain: kalayaan, pagkakapara-para ng mga tao, at kapatiran ng mga magkakababayan. Pinatutungkol naman ng Parehibang Pula ang tapang na likas sa mga Pilipino. Lalo sa manlulupig, hindi pasisiin. Ang Parehibang Bughaw naman ay para sa lahat ng mga mararangal sa lahing Pilipino, tulad ng kapayapaan at katarungan, para sa isang bayan na may isip, salita at gawa likas sa mga tugong bughaw. At kung saglit pagkakaisipin, matutuklasan na hindi lamang mga simpleng palamuti itong mga geometrikong hugis, kulay at imahe. Pagkus, mga karunungan na pinuhunan ng dugo at buhay upang isali sa mga darating na henerasyon ng mga hindi pinangalanang bayaning nagdisenyo ng ating watawat, ang tayog at lalim ng pagiging Pilipino. Ngayon, nakakalungkot makita na dumaraustos na ang sanang mataas na pagtingin sa ating watawat. Marami sa kasalukuyang henerasyon ang tumititig rito na alimoy isang tipak na bato, di matinag at hindi matibag. Wala limang kurot sa puso para lumukso ang imahinasyon. Na bagay naman upang ang sandig ng telang watawat ay gawing pakuskus na basahan, itapon sa basurahan, pinupunit at tinitilas sa mga turistang dayuhan, at lalong malaking kapuangan na alisin ng isang direktor ng gobyerno pamantin ang watawat mula sa opisyal nitong luklukan at palitan ng pagdila. Ang mga ganitong insidente ng paglabag ay mga nahinog ng punla ng lalong malalaking kalapastangan na nagaganap sa loob ng kapangyarihan. Balat kayo silang sumisigaw ng para sa bayan, para sa bayan. Pag-ibulag naman na kani-kanilang kabalbalan ang watawat na nasasabi sa kani-kanilang tanggapan at hindi maglalaon. Watawat rin ang pinagtatakip nila sa alingasaw ng baho ng kanilang mga katiwalian at kalasag para maabsuelto sa sapit-sapit nilang kasalanan sa bayan. Nasaan ang pagtutol at ngit-ngit ng madla habang pirapilasong tinitilas ng mga puti, pula at dilawal ang ating watawat? Walang habas sa binibiyan at pinagkakadulo ang ating bansa sa mga amo nilang dayuhan? Nasaan? Ang watawat ay hindi pula, dilaw, puti ni bughaw. Ang watawat ay lahat itong 4 na kulay para mabuo ang diwa na nagtitinda sa ating bansa, higit pa sa anumang batas. At walang bait ni budhi silang mga sukab para punit-punitin at tilas-tilasin ang ating bandila at gawing mantel ng barya-barya nilang sugalan habang nababayubay sa cross ang inang bayan sa tuktok ng Kalbaryo. Walang batas ni parusa ang magpapasunod sa taong bayan para mahalin ang watawat. Bagpos, kusang bubukal ang pagmamahal ng taong bayan kung sila ay may ganap na pag-aari, hatol at pag-iingat sa watawat.
Minsan na tayong pinalayat ng ating bandila. Ngayon, tayo naman ang magpalaya sa bandila mula sa pagapos nitong balik-balikong kasaysayan at pinamumugaran ng mga huwad na bayani at doon natin mabubulatlat ang tunay sa huwad na pinuno, ang tunay sa huwad na bansa na kanilang nililikha. Minsan na tayong nagsama-sama sa pagtangan at pagsusulong ng ating watawat. Ngayon, lalo natin dapat ibalik at buhayin ang dating pagsasama at pagsusulong na ito. Akayin muli ang bansang nadala na sa mga mapaninlang na revolusyon. Bagamat alimpungan pa sa mga isinaksak na destabilisasyon, sapagkat ang bansang winasak at sinupil ang kultura kailanmay hindi magkakaisa. Minsan na tayo nagtiwala sa watawat at lalo natin dapat lubos-lubusin at ibayuhin ang pagtitiwalang ito. Ang walang humpay na layaw at lisya sa gobyerno ay nagtitis-tis ng mga baga at abo na lalo nagpaparikit sa nagpupondong gulo. Ang nangingitim at nangangapal ng mga ulap sa kaluran ay nagpipintong sa sabog sa bayang nilinlang. At hanggang sa maganap na ito, walang Panginoong politiko ang ipoprosesyon sa itaas ng karosa para mamahagi ng kapayapaan ni kaligtasan sa bansang dinatasan, ngunit iniwan sa malaking peligro at hapis. Bayan ko, mag-iisa ka, pamimitawan ka sa unang putok pa lamang ng kaguluhan. Sa panahong iyon, walang dadamay, gagabay, lalo't magtatanggol sa'yo kung hindi yaong kapwa mo ring nananalig sa watawat. Watawat, natanda ng iyong kanlungan at kaligtasan. Watawat, ang liwanag ng iyong tapang at pag-asa. Sapagkat ang ating watawat na isinilang sa gitna ng digmaan ay matagal na ring bihasa sa digmaan. Kaya't wala sa liit o laki ang kaaway. Kahit man sagana pa sa apoy at ingay, pagkos nasa angking nitong husay. Luksang luha at dusa man ang sabihin, ngunit ang mga sukab ay palilipol at palilipol din. Sapat na ang santaong pambansang pagdiriwang para pagbibitayin ang ating mga kalaban, dayuhan o kababayan. Sampo ng mga taksil na Pilipinong naulol sa bayan at palamuti ang mga bangkay nilang nalalawin at nasasabit sa itaas ng mga kalsada at daan. At doon pa lamang susuklian ang inalaang nating tiwala sa ating Manila, kapalit na ipinangako nitong tadhana. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya ay may hindi magdidilim. Mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Sabay-sabay po nating isigaw, mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Tumayo po tayong lahat! Mabuhay! Mabuhay ang watawat ng Pilipinas! Isigaw po natin! Maraming salamat po. Maraming salamat, Miss Donna and Miss Lady sa pagtatanggol ng watawat.